Ito. Ano? Nagsiksik tayo. Kaya nga. So, paglalagay po ng susunugin ay hintayin mo natin po pa yung apoy, ano? Saan tayo doon? Ikaw, doon tayo? Hindi ko na. Yun ang urong-urong. Magandang gabi po sa ating lahat. Minamahal na mga kapatid, ipinagdiriwang natin ngayon ang rito ng paghahanda ng amon ay papahid sa ating bukas bilang pasimula ng ating paghahanda sa araw ng muling pagkabuhay ni Kristo. Ang punong misteryo ng ating pananampalataya. Ang abo ay tanda ng ating pakikisa sa buong sangkatauhan. Ito ay nagpapaalala na tayo mula sa abo at dito rin magbabalik. Sa diwang ito, inaalala natin na utang na loob natin sa Diyos ang ating buhay. Kaya't ang gabi ito, gabi ng ating pagpapakumbaba bilang mga nilikha ng Diyos. Bilang isang sambayanan, tayo ay naniniluhod sa Diyos sa lahat ng ating mga nagawang kasalanan, pagkukulang at pagtalikod dahil sa Kanya. Isa-isahin natin lalo na ang mga kasama ang umamalo at nararanasan natin sa ating paligid sa rito ng pagsusunog ng mga lumang palaspas. Kabahagi tayo ng mga kasamaang ito. Kaya sama-sama tayong hihingi ng awa sa ating Panginoon at ng biyaya ng tunay na pagbabagong loob. Bilang pasimula, sumabay po tayo sa pambungad na awit. Sanang aming puso, turuan mo pagkalang sa bawat pagkukuro, lahat ay makayahan. Buksan ang aming isip, sikatan ng liwanag, na kusang matang piling, tungkuling mapanag. Buksan ang aming mata, sariling maialay. Tulungan mo ihanap kami ng bagong malay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na mga kapatid, napipot tayo ngayon bilang sambayanan ay masaksihan natin ang paghahanda ng abon sa ating bukas. Pinapalalahanan tayong magsisimula ang ating 40 ating paghahanda sa pamagitan ng pananalangin, pag-aayuno at pagbabalik loob sa Diyos. Pilingin natin gabayan tayo sa salita ng Diyos sa ating binati paghahanda ito. Pagbasa mula sa aklat ni Job. Muling humarap kay Yahweh ang mga anghel kasama sa Satanas. Tinanong ito ni Yahweh, "Saan ka nang galing?" Sumagot si Satanas, "Naparuot pa rito sa buong daigdig. Nasubok mo na ba ang lingkod kong si Job?" Tanong ni Yahweh, "Walang tutulad sa kanya sa daigdig. Malinis ang pamumuhay, mabuting tao, may takot sa akin, at di gumagawa ng masama. Ipinapinsala ko na siya sa iyo ng walang dahilan. Gayunmay, nananatiling tapat sa akin," sabi pa.
Sumagot si Satanas, anumang bagay ay ibibigay ng tao, huwag lamang siyang mamatay. Subukin mong galawin ang kanyang katawan kung di kanya sumpain. Sinabi ni Yahweh, kung gayon, ikaw na ang bahala sa kanya, huwag mo lamang siyang papatayin. Umalis si Satanas sa harapan ni Yahweh. Pinuntahan niya si Job at pinagsugat niya ng buong katawan nito mula ulo hanggang talampakan. Magkagayon si Job ay naupo sa tabi ng basurahan at kinuskus niya ang bibinga ng palayok at kanyang mga sugat. Sinabi ng kanyang asawa, hindi ka ba magbabago? Sumpain ng Diyos nang mamatay ka na. Ang sagot ni Job, hindi mo nalalaman ang iyong sinasabi. Kaginhawaan lang ba ang tatanggapin mo sa Diyos at hindi pati kahirapan? Sa kabila ng nangyari sa kanya, hindi rin nagkasala si Job kahit sa salita. Ng mga palaspas na susunod. Okay na po, meron po ako. Salamat po.
Minamahal ko mga kapatid, tayo isang sabayanang ang inaasahan ay ang Ama. Buong pagtitiwala tayo tumawag sa Kanya at tumasa tayong ang kasamaan ay mapapalitan ng paghahari niya.